Hello guys, good morning. Alam nyo ba na pwede nating malaman kung sino ang nangingalam o kung sino ang nagtatry na mag-open ng ating cellphone gamit ang application na to? Ganito lang po ang gawin natin. Punta lang tayo sa screen ng ating phone, then click nyo po ang Play Store. Dito po sa may search engine, itype nyo lang dito ang Hidden Eye. Hidden Eye Camera. Then search natin. Hanapin nyo po itong pang-apat. Click natin itong pang-apat. Ngayon guys, kailangan nyo po siyang i-install. Then after nyo pong i-install, click po natin ang open. Pero bago natin siya guys, i-open, check muna natin ang kanyang ratings and reviews. Meron po siyang 1 million downloads. So ang ibig sabihin nito, marami pong gumagamit nito. Then meron siyang 4.4 rating. So, ibig sabihin guys, mataas na po itong ratings na to. Then, 24k reviews. Pwede nyo pong basahin ang mga comment, halos mga positive comments naman po yung mga nandito. So ngayon, open na po natin. Welcome to Hidden Eye, click natin ang next. Meron po siyang privacy policy, pwede nyo pong basahin para alam po natin kung ano yung policy ng application na ginagamit natin. So ngayon guys, click na po natin ang next may nakalagay dito, if someone tries to unlock your phone lock screen when he enter the wrong unlock password or gesture, a photo of the intruder will be taken. So, ibig sabihin guys, kapag may nagtry na buksan or mangialam ng ating mga phone, then nagkamali siya sa paglagay ng lock screen o kaya password. Mapipicturean siya guys. Ngayon, click na po natin ang enable hidden eye. App statement, due to Android fragmentation, this feature may not work properly on some mobile phone system. So, be sure to try out if the app features are compatible with your system. So, hindi lahat guys, compatible ito ang application sa ating mga phone. Pero, kung hindi nyo pa ito na try, pwede nyo po ito i sa inyong mga phone. Baka po compatible naman sa inyong phone. Ngayon, click natin ang okay. Ngayon guys, activate device admin apps. Kailangan lang po natin itong isulat dito. Kung ano po yung nakalagay dito, ilalagay din natin dito. Click natin ang activate. Click activate. Apply allow permission to show window over other apps. Click natin ang go to settings. Kailangan lang po natin i-allow ang application na ito sa ating phone. Hanapin natin ang dinownload natin, yung hidden eye. Click lang natin ito, then i-turn on nyo po or i-allow natin. Then back tayo. Apply hidden eye, needs access the following permissions. Kailangan po naka-turn on po ang ating camera. Click natin ang next allow hidden eye to take pictures and record video. Click natin ang while using the app. Pero kung ang nakalagay po sa inyo ay allow, click nyo po ang allow. Ngayon guys, so wala pa siyang nakalagay na photo kasi kaka-open lang natin itong application. Ngayon, itry ko po na i-close. Nag-try po ako na i-open siya. Hindi pala siya guys gumagana once na naka-screen recording tayo and then mag-open tayo ng password. ngayon i-check po natin sa ating application kung na-picturean tayo hanapin lang natin guys yung application na in-install natin kanina click natin itong hidden eye ayan guys na-picturean po yung kesame namin ganoon lang po ang gagawin nyo once na gusto nyo po i-activate itong hidden eye para nalalaman nyo po kung sino po ang nag-open or nangyialam ng inyong phone kapag naiiwan mo siya sa bahay nyo, kaya sa office, o kaya kung saan po. Yun lang guys, sana po may natutunan kayo sa aking video. And now, thank you for watching. God bless you all.